Hello guys! Welcome back to our channel! Ayan. So nakikita ninyo, napakaganda kong anak. O diba? Ang laman-laman. Ayan. You say hi, baby. Hello po. You look at him. Look at this. Ayan. Hello guys! So, ayan. Makikihay din sa inyo si K-Friends. Hello! Hi! Ayan, mga K-Friends. Ngumungi ako. Mga K-Friends, hello! So, bago tayo mag-umpisa, don't forget to click the bell button and subscribe to our channel. Subscribe to our channel. Ayan. Ngayon, guys, dahil tayo ay may mahaba-habang oras. Tingnan mo dyan, anak. Uy, malaglag ang TV. Bumaba ka dyan. Go down, go down. Come here. Dito, dito, dito. Ayan. Dahil mahaba ang time ko with my kids, ngayon tayo ay magluluto. No ever requested natin. Ano ba ever requested nila? Sabi? Sisig. Ayan. Ang all-time favorite ng lahat ng mga umiinom, handaan. Umiinom talaga. Para akong nakay alak ka. Hindi naman. Ayun. Dinner, for lunch. Ang napakasarap na sisig. Ayun, sisig. Ayan. Mga ka-K-Friends, sabi ng aking K-Star, bago natin umpisahan ang ating lutuan, ang ating pawisan na sisig, para nalagyan ko talaga ng pawis yun, hindi, joke lang. Yun nga, huwag niyong kakalimutan na i-follow kami sa aming IG account na Dazzle by Beautyderm. Dito yun. Paki-check. Dito sa taas, dito sa taas. And sa aming Facebook page na Dazzle by Beautyderm. So, syempre, huwag nyo rin kalimutan na mag-follow at mag-subscribe sa aming channel. At i-share ninyo, ha? At maraming lutuan pa ang ating gagawin. So, tambay, kumuha ng papel, kumuha ng ballpen, magsulat. Ayan. Mga ka-K-Friends, umpisa na natin ang pagluluto. Reminder guys, for the chilies, for the onions, separate chopping boards ang aking ginagamit. And for the meat, syempre iba din. At tandaan, when you boil your meat or yung maskara ninyo, after napalamigin siya, ilagay nyo siya sa freezer para pag in-slice nyo, hindi siya madudurog. Yun yung isa sa mga tips ko. And this is the complete ingredients ng ating sisig-tastic. Para naman sa ating sisig dressings, we have mayonnaise. Combine all the ingredients. Mayonnaise, liver spread. And then, salt and pepper to taste. 3 tablespoons of soy sauce. Sliced chilies. And guys, itong ating chopped onions ay kailangan i-grill nyo muna. And for the maskara, yung mukha ng baboy, ay slice it in a medium size. Ito ang aking top secret. I use this grilling pan, yung para pang samgyupsal. So, yan. Kaya hindi siya ma-oily yung aking sisig. Kaya masarap. At the same time, syempre, health conscious tayo. Dahil ang sisig ay medyo ma-fattening na.
at least man lang sa grilling, medyo mabawas-bawasan yung kanyang oil. So, you just turn it over after medyo maluto yung kabilang side. And make sure na luto-luto at mapapansin mong crunchy na yung pinaka-meat. Tsaka na yun siya pwedeng ilagay na sa plate and ready for slicing and chopping. So, when you slice it, make sure na malilit lang yung pagkakaslice para hindi rin kayo mahirapang i-chop siya ng sobrang pino. Kasi minsan pagka masyado malalaki din yung pagkakaslice nyo, ang hirap niyang i-chop into pieces. Yan yung mga tips ko for this. Kaya medyo matrabaho talaga when you're doing the sisig-tastic. Guys, when you're preparing food, always wash your hands before and after cooking. Pero para naman syempre yun sa family ninyo, na maiwasan natin na makapag-spoil ng food. So, all grilled meat with the sisig dressing. And voila! This is the sisig-tastic recipe of yours truly. Sisig-tastic with rice. Thank you for watching, guys. See you sa next vlog.